Hello guys! Welcome back sa ating channel. It's me again, Sally M. So, meron na naman tayong another mukbang, guys. So, meron tayo ngayong, ang taas ng energy natin. So, meron na naman tayo ngayong napakasarap na beef bulalo ala Tagaytay feels, guys. So, ito ang sarap. So, meron tayong bone marrow beef bulalo, guys. Ito ay nabili ng aking biyanan sa Tagaytay mismo. Kaya talagang sobrang fresh siya, guys. So, meron tayong beef bulalo dito, guys. Meron ding mga gulay. So, yung green beans and then cabbage. At saka itong pechay. I think pechay Baguio to. So, itong ating bone marrow beef bulalo. At saka sa side naman, meron din tayong pritong bangus na may garlic. Ang sarap, right? Ang sarap, guys. So, meron din tayong garlic rice, tsaka veggies, tomato, cucumber, pechay, at saka sa ating fruits naman ay meron tayong grapes. And then, yung rice natin, hindi mawawala. Nilagyan lang natin ng garlic. At saka ito, guys. Yan. Ang ating mahiwagang sausawan. Patis na may sili at saka kalamansi. Para lalong sumarap ang ating pagkain ngayon, so meron tayong pakok. Yan. Bago ang lahat, bless muna natin itong food natin. So, thank you. Thank you, Lord, for all the blessings. In Jesus' name, Amen. So, yun po. Start na natin to. So, para mag-enjoy tayo, guys. Gusto ko lang, guys, makita nyo yung bulalo natin. Kasi napakatagal nitong pinakuluan, guys. So, ito siya. Yan. Ito, guys, oh. Yan. So, walang ka-effort, guys, para makita nyo. Yan. O, diba? Bago ang lahat, buksan natin tong coke natin. Oh. Sarap. Sarap. Grabe. Okay, guys. So, dito natin lagay yung sausawan natin. Hindi ko alam eh. Pero, ito. Natin ang sabaw. Okay, so. Sarap. Pero, ito na lang. Ito yung sabaw niya. Guys, kung mapapansin nyo, wala siya talagang kataba-taba. Puro laman. Talagang ang sarap niya. Higop tayo ng sabaw. Mainit eh. Ang sarap. Masarap. Ay, na tayo. Ito, guys, oh. Para makita niyo. Yan. Ito. Garlic rice. Nandito ako. So, halos 3 oras natin pinakuluan tong ating bulalo. Kaya sobrang lambot niya at saka sobrang sarap.
Medyo sunog lang ng konti yung bangus natin, guys. Harap. Look tayo sabaw. Ito guys, oh. Natin. Oh. Sarap. Tak-tak. Sarap, guys. Init. Tuk-batok na naman. Sarap niya. Sarap. Sarap. Ito guys. Ay, ito pala mas madali. Ay, tanggal na. Ito guys. Sarap. Tama-tama to guys. Tama-tama to sa malamig na panahon ngayon, 'di ba? Magpapasko. Sarap. Malamig ang panahon. Umuulan. Let's Sarap na siya ng bangus.
Mais. Kumuha tayo ng kanin, guys. Sarap. Ito nyo ba yun, guys? Umuusok-usok pa. So, guys, oh. Ito, guys. Malapit sa bone marrow. Ayan. Natin. Tamis. Pawisan ako dito. Musok-usok pa, guys. Kumain ko na to. Yun, guys. Harap. Guys, alam niyo ba ang mahal ng corn? 35 isa nito. Pero organic talaga siya.
Para ang bilis lang ng pagkain ko. Nagmadali ba ako? Yun lang guys, natapon na naman. Again, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe guys. And then, meron din tayong pag-games dahil since magpapasko na, magka-Christmas na. So guys, abangan nyo yung pag-games natin. Ilalagay ko yung link sa description box. So, sa susunod na sa susunod na video natin, i-release natin kung sino yung winners nung ating pag-game. So, yun lang guys. Maraming salamat hanggang sa muli. Bye! Cheers guys! Cheers! Sarap.